Okay. So ito yung pangalawang aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Puro alimasag sa kanya, guys. Pili-pili talaga, malaki. May ano pa oh. Pagi. Pagi. Hi guys, nandito kami ngayon sa Dizan, sa tabing dagat, at magka-crabbing kami ngayon. Nandito yung mga kasama ko. Pinatay yung ilaw. Pero sige lang, papakita namin sa inyo mamaya kung paano manghuli ng alimasag, at papakita namin sa inyo kung gaano kadami ang mahuli namin. Mamaya. See you guys. So ang gamit ko ngayon guys ay meron akong flashlight, tapos meron akong isang styrofoam. Yan, nakalutang lang yan siya. Tapos nakatali yan sa baywang ko. So yung mga mahuli ko dyan, mahuli ko ngayon ay ilalagay ko yan dyan mamaya sa styrofoam. Para safe ako, may dala akong gloves. Ito gloves, pakita ko sa iyo. So ano yan, matibay na gloves to. Ayan guys, ang daming halaan. Ayan, kung makikita nyo sa video. So hindi aabot ng isang oras, puno na itong aking box. And guys, nakikita nyo, ayan, yan ang alimasag. Kaya nakagwantes ako. Tika lang ha, lalaki ng sipit oh. Tika lang ha. Op, op. Uy, nakawala. Patay ka sa akin ngayon. Laki ng alimasag. Akin ka ngayon. Ang haba ng sipit guys. Antay lang natin na nagkalma na siya. Yan, hayaan mo natin magkalma. Datakmain lang naman yan eh. Ayun. Pop. Harangin natin. Lumalang siya guys. Teka lang. Sundan natin siya para bago makawala. Nakakatakot din yung sipit niya, ang haba. Kaya talaga mayroong talagang salapang eh. Kaya mga kasama ko doon nagdadala ng salapang. Sige, tayo muna tayo. Sige. Makatalikod ka lang. Kailangan dito. Okay. Okay. Huli din kita. Okay. So ito yung alimasag na, 'di ba, ang lalaki. So yun na yung aking box. Medyo puno na siya ng shells. Ilalagay ko to dito. Sana hindi makawala. Sige, diyan ka. Diyan ka lang ha. Huwag ka lang umalis. Sige, next. Op. Yan. Diyan. Okay. Next. Nakita nyo yan guys? Victim number 2. Haha. Mapapasakan ka ngayong gabi. Okay, diyan ka lang. Huwag gagalaw. Op. Okay, so nahuli ko na siya. So ito yung pangalawang aray ko. Sakit. Sakit ton. Buti na lang naka-gloves ako. Parang hiniwa-hiwa ng kutsilyo yung kamay ko. Okay, so nakahuli na tayo ng dalawa. Next ulit. Ano ba yung nakikita ko guys? Isang prospect na naman. Ayan. Kailangan ko lang sundan. Nakakatakot. Kinagat yung daliri ko kanina. Ang haba ng sipit oh. Op. Yan, diyan ka lang. Yan, standby ka lang dyan ha. Uy, nakaano siya. Defense mode. Dito tayo sa likod. Uy, may isa pa. Dalawa oh. Uy, ano to, patay.
patay pala tong isa. Ayun. Siguro kakainin niya yan. Ayun. Sige, dito tayo sa likod para ano. Tapos pagkatapos kong dakmain, lagay na agad sa lagayan kasi ayan, kinakain niya yung kalahi niya guys, oh. Ayun. Diyan. Sige, dito tayo sa likod. Tuturuan ko kayo kung paano manghuli ng alimasag na ganito kahaba ang sipit. Kaya lang masakit yung na kagat kanina. Sige lang. Uy, saan ka pupunta? Diyan ka lang. Up. Tigil ka na, tigil. Tatakmain na kita. Up. Okay. Pag ganyan guys, yung daliri mo sa likod lang. Ayan. Yung hindi abot ng sipit niya. Ayan. Oh. Tapos lagay na. Oh. Hindi na makakawala yan. Up, sana hindi makawala. Diyan ka lang. Oh, steady ka lang ha. Okay. So, ang dami ko nang nakuhang pangatlo na yan guys. Pero ang dami ko nang nakuhang halaan o ano bang tawag diyan? Seashells. Saang tawag nila nito eh. Okay, pangatlo. Merong isa dito guys, kaya lang maliit siya. Diyan ka muna, ha? Palalakihin muna kita. Okay, bye-bye. Hanap tayo ulit ng iba pa. Meron dito, akala mo saang. Yan ang tinatawag na umang. Yan o. Hindi saang yan, hindi nakakain yan. Ito ang saang. Ayan, parang bato lang. Pero pag binuksan mo, ayan. Ano siya? Seashell. Okay. Target number 4. Target lock. Akin ka ngayon sa gabi na to. Tong pakitong kitong alimango sa dagat, malaki at masarap, mahirap mahuli sapagkat nangangagat. Okay. Oy, kumwala. Op. Mission failed guys. Mission failed. Mabilis lumangoy. Ito yung huli ko guys. Joke. Huli ng kasama ko. Naglalabas. Sige. Puro alimasag sa kanya guys. Pili talaga, malaki. Sa akin naman, puro saang. Meron akong 3. Nakagat kasi yung kamay ko. Sakit. Sige, tuloy. Malayo na ba tayo? Ayan na yung huli namin guys. Isang pang media to. Gloves yan. May ano yan ha, may alimasag yan oh, nasa ilalim. Tawag yan, saang? Saang oo. Masarap ano yan, kuluan. Lagyan ng asin, di ba? Normal yung ganyan. Oo. Dali mo isang bagay. Meron pang isang ano guys. Nice. Tiyo no. Oo, may ano pa oh. Pagi. Piliin mo na yung sayo. Ha? Piliin mo na yung lulutuin mo. Oo. Malalaki oh. Malaki. Uwi na ba tayo? Daw. Hindi na daw magluluto. Baka ano. Yun, nadali niyo yung pagi ba? Nadaanan ko yan kanina eh. Hop! Pasi ka dyan. Iniwasan ko, delikado yan. Sila to. Okay, meron pa. May pagi pa. Karga mo yan. Ako na yan. Karga mo. Oh, nakasambal din ako. A few moments later.
Ali.